Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Barangay Labne, San Jacinto, Pangasinan project. So ceiling, tapos pintura ng interior tsaka exterior na ang project natin dito. Tapos modular cabinet. Okay, so inuna lang po natin tong kisame, tapos magpababa na po tayo. So saka na lang natin lalagay mga modular cabinet, kitchen cabinet pag nakapagpintura na tayo mga boss. So dito saka na lang din natin lalagay mga PVC niyan pag nakapagpintura na rin tayo para hindi madumihan. So update po tayo. So dito sa kwarto, ayan yung mga natapos. So pwede na tayo magpintura. So may mga closet pa dyan mga boss. Pati dito, modular kitchen cabinet. Tapos sa kabilang kwarto, ayan din. So aluminum profile. So ayaw ni sir ng cove design sa mga kwarto at ibang parte. So doon sa living lang ang gusto niyang lagyan ng cove design, kaya aluminum profile na lang po nilagay natin dyan. Tapos may pin light din na may lalagay dyan. Tapos dito sa may extension, flat ceiling, tapos pin light na lang po yung may lalagay dyan, tapos yung center light. Tapos dito sa toilet and bath, flat ceiling din yan mga boss. Okay, so yan lang muna yung update dito sa San Jacinto project. So balikan na lang po natin ito sa susunod na araw. Magandang araw po sa lahat at God bless.